iya itinalaw ng tanong, ayaw na iyang salita ng pagkatuan, suwangan luksan. Maganda no at yeris, katuan yung tanong. Sumano siya maging matutupia. Oh ya gamay ko darapagpagawa, darapag nasuka kapera capuraguna mama iya ang supan ay tiyano, ikano pumpupuno. Madaliya itago, buwan kang mag-isla, agang makalinda. Itano pagkatuan mga lukas tano, katantano ang iyang alis. It's